back to my YouTube channel! So, dili ka na siya nga video, dili na ko na siya upload sa akong YouTube channel kay wala ako'y load for today. So, sa Facebook na lang ako ni-upload kay na ako'y FB10. Yes, guys, for today's video, last day, nag-order ko sa Lazada, then iabot na dyan siya. So, ako'y pakita niya kung sa akong order from Lazada nga sulit yung kaayo siya. So, for today's video, balik. Then, for today's video, mag-reveal ko sa akong order sa Lazada. Yes, guys, wala na pala yung mga content. It is because wala dyan ako video for today. Sorry sa kuya. Wala dyan ako video for today kay nagwat lagi ko maabot to siya. Then, I'm so happy kay naabot siya today. And yes, ako mapakita kung unsa na siya. So, guys, ako kasi mag-vlog ko ng isa kay mura kag pero yes, so ako mapakita kung sa Niabot sa Lazada. I'm so happy! Yay! So let's get started. Bye. Kung bago pa ka sa YouTube channel, pag-like ko, subscribe, click ko ng bell button. Bye! Guys, mag-reveal na ako sa item nga ako napalit. So, first item, napalit na ko na siya sa Lazada for gisale siya, and ang amount ani is, pag niagi ang amount ani is 250, and pagpalit ako sa Lazada is barato na siya. Muna na siya panghatag 20 pesos. So, ang first item kay kutsilyo. Yes, so ba, tarawa. Muna siya napalit ako sa Lazada. Actually, kaya nga kutsilyo, makavirus na siya, kaya na yung mga taay. So, di na gamito na ako. Gusto ako collection, kaya siya is Louis Vuitton na kutsilyo. So, anak, kidritso, no? Pungutan, no? So, kutsilyo. So, second item, kaya siya nga item is napalit ako ni siya for about, mahal dyan siya kay crisis man karon na napalit ako ni siya. Napalit na ko na siya for, I guess, if I was not mistaken, like 1,500? Yes, 1,500. So, kani siya, guys. Tara! Yes, guys, niabot na dyan akong order from Lazada. Kung hindi nyo alam, nag-supply ang Lazada ng mga saging. Charot! So, yes, guys, since crisis man taron, nag-order ko og saging. Yes, kani siya nga saging. Kung ganahan mo, pagtanom, dili mag-order, ha? Kadto. So, kani siya, fresh from the farm. Pero, pagkakaig na ang kwaknet, kagiunahan ni. So, dili niya siya plastic, dili niya plastic. So, naabot tayo ka ng order. So, 1.5 niya siya, guys. 1.5. And yes, guys, ang last na kong gi-order, kani siya is very, kinasid ko kaayo niya nga item, kay gamit kaya siya sa akong pag-vlog. So, kani siya is napalit na ko ni for about, I guess 600 with previous na niya siya. So, kani siya. So, guys, yes, guys, naabot na siya. Pag-order na ko ni sa Lazada, hilaw pa ni siya. Then, pag-abot na hinog na tumad sa kadugay. And it is because of wala mo deliver for today. So, hinog na din siya, guys. Then, muna siya kung gihuwat kay healthy. So, na siya previous nga tray. So, since na naman siya, naka-order mong kong kutsilyo, naman ko ingani, naka-kutsilyo, naka-tray. So, mga unta. So, let's eat this one. So, ako kaayo. Kung ganahan mo ingani, again, pagtanom, dito mag-order sa Lazada kay wala niya dito. Alright. So, mga unta. Guys, kanon na nato yung isa, kaya nahinog naman siya pag-deliver niya. Ang isa, kani siya, dili pa man makaon kay hilaw pa man ni, pahinugon pa ni. So, kanon na to ang isa. Yan. So, yes. Yugasan na ako ni siya, guys. So, let's eat. Sorry sa akong forma dere.
So kung mag-order mo guys, lami kaayo. Tingnan niyo, dili mo magmahay. Serious. Yes. Oh my god. Natuwa. Tuwa ang camera ka. Natuwang. So, yes. So, inganin ni siya. Guys, kukutsara. So, worth it siya kayo order sa Lazada kaya nag-abot hinog, then very orange. Thank you. Let me see kung dili ba. Alam, butang sa description is delicious. Sobrang tamis. Ma. Worth it ang isang good. Charot. Laway mo? Galaway mo? Ako yung mga audience, galaway. Galaway sila. Later na mga after makuman ko, ako nag-order din sa Lazada. So, struggle din siya makaon. Putik. Sorry. Ano siya? Salamat din ang tuling ng hatag ani. More kapayas to come. What's the water? Naglaway mo? Tawagan si Mama Day. Ayaw lang kasama. Very tamis guys. Super. Siya kay ang storage. Nahurot siya ng bilit ko. So let's continue. Ang tamisa guys. Itasa mo. Naglaway mo? Naglaway mo na. Naglaway mo? Tubag, dito mo na ko pakanon. Kusga. Oh! Pagtanom. I'm so evil. So guys, dili na ako mahulog niya. Dili na ako mahulog ang isang puong. Inorder na ako sa Lazada kaya pala nakalakas akong o. So, mag-leave ko for ya para ng hapon niya. Ang katunga ipag-ibawis. Yes guys, so wala ko sa akong mukbang. Wala na ako direct langgam. Nagkaunog, kapayas. And yes, bago pa ka sa akong channel, pag-like o subscribe, i-click ang bell button para ma-notify ka sa akong mga videos. Bye na, bye!